Patuloy po na pinagtitibay ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 1 ang ugnayan ng mga mangingisda at pamilihan sa pamamagitan ng fish trading activity sa Rosales Farmers Market sa ilalim po yan ng Kadiwa Programa. Umabot sa 1 toneladang bangus ang naipagkalakal mula sa samahan ng Rosales noong Hunyo 11. Malaki ang itinas nito kumpara sa unang yugto ng programa noong Mayo ng taong kasalukuyan kung saan 500 kilo lamang ang nambangus ang naipagbili. Ayon sa BIFA Region 1, layunin ng inisyatiba na magbigay ng mas madali at napapanatiling oportunidad sa kalakalan ng isda sa pamamagitan ng direktang pag-uugnay sa mga lokal na producer at mga vendors sa pamilihan. Patunay ang pagtaas ng dami ng bangus na naipagkakalakal sa tagumpay ng programa at sa lumalakas sa suporta ng mga lokal na vendor at mamimili ng mga produktong mula sa mga mangingisda ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.